Sa Agusan del Norte, patuloy ang pagtulong ni Senator Bongo sa mga Pilipino apektado ng sunog. Nito lamang Miyerkules, nagbigay ang tanggapan ni Senator Go ng mga pagkain, face mask, face shields, vitamins, mga gamot at tulong pinansyal sa halos 70 katao na biktima ng sunog sa barangay San Ignacio at Dumalagan, Butuan City, Agusan del Norte. 52 out of 69 beneficiaries naman ang na-identify ng NHA na qualified para sa kanilang Emergency Housing Assistance Program. Ang DSWD, DTI, DOLE at TESDA ay nagsagawa rin ng assessment upang malaman kung sino ang qualified para sa kanilang mga nakalaang programa. Samantala, 47 fire victims naman sa barangay Ilang, Davao City ang binigyan ng face mask, face shields, mga pagkain, gamot ng tanggapan ni Senator Bongo. Nagbigay din ang DTI ng 23 sari-sari store negosyo kit sa mga piling biktima ng sunog sa ilalim ng kanilang programang pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa. Matatanda ang nauna nang nagbigay ng tulong ang iba pang ahensya ng pamahalaan gaya ng DSWD, DOLE, DOH, PCSO at PAGCOR. Sa iba pang balita, kinausap ni Senator Bongo si PhilHealth President Dante Gueran kaugnay sa hindi pa umano pagbabayad sa Philippine Red Cross para sa mga isinasagawang COVID-19 testing. Anya, nakikipag-usap na rin ng PhilHealth sa DBM para mabayaran ng PRC na naaayon sa procurement laws. Bilang mambabatas at chair ng Senate Committee on Health, hinahanapan po natin ang paraan na matulungan ang gobyerno upang hindi maapektuhan ang testing capacity natin at mabayaran ang dapat na mabayaran alinsunod po kung ano ang naayon sa batas. Tulad ng pangako ko noon, willing akong maging tulay upang mapabilis ang aksyon sa mga isyu na hinaharap natin para hindi mapabayaan ang serbisyo sa tao. Hindi natin gusto na madagdagan pa ang pinapasan ng mga kababayan nating kailangang gumastos pa para sa COVID-19 testing katulad ng mga OFWs, returning individuals, medical frontliners at iba pa. Buhay at kabuhayan ng mga kababayan natin ang nakasalalay dito. Upang alamin ang mahalagang update kaugnay sa mga ipinatutupad na guidelines ng mga LGUs, makausap natin si DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Magandang araw, Yusek. Yes, magandang araw, Yusek Rocky. At magandang araw po sa lahat ng ating napanood. Yusek, unahin na natin yung katanungan ng ating kasamahan sa media. Mula po kay Bianca Dava ng ABS-CBN News, ilang contact tracers na po ang ating na-hire sa iba't ibang rehiyon at ilan pa po ang target nating i-hire? Opo, malapit na po nating makuha yung ating target na 50,000 contact tracers na alinsunod po sa Bayanihan 2 Act. Ang latest datos po natin na na-hire na ng DILG ay nasa 35,345. At sa numero pong itong 35,345 na 27,879 ay na-train na po natin. At ito pong mga na-train na ay na-deploy na natin sa mga iba't ibang mga LGUs sa buong bansa. 65,000 na po ang nag-apply sa DILG for the 50,000 slots. We have processed some 57,743 applications. At lumalabas nga po dito sa mga naproseso namin aplikasyon na marami namang kwalipikado. Kaya nakapag-hire na po kami ng 35,345. I would expect po na in the next week, matatapos na po ng DILG yung pag-hire ng additional contact tracers at maidi-deploy na po namin sila sa lahat ng mga LGUs sa buong bansa. Opo, mula naman kay Mads Reso, reaction ng GMA News Desk, reaction lang po sa papayagang ng IITF na makalabas yung edad na 15 to 65 years old. Ano po ang magiging role ng DILG to regulate this? Opo, ginawa po ito ng pamahalaan dahil patuloy nga po yung pagbaba ng kaso dito sa National Capital Region. Yung reproductive number ay nasa 0.88 na lamang. Ang ating sa NCR is lower at 0.75
and ang atin pong positivity rate ay nasa 8%. So given na ganito nga po ang magandang datos sa ating bansa at sa National Capital Region, ay nagpasya po ang IATF na payagan ng lumabas ang ating mga kababayan from 15 to 65 years old. Ngunit meron pong authority ang mga local government units na mag-impose ng mas mataas na or mas mababa or mas mataas na age limit sa kanilang mga lugar, depende po sa kanilang local situation. Ang paalala lang po namin sa mga local government units na kahit po hindi pasok dito sa 15 to 65, kung ang, for example po yung mga seniors, kung ang nilang dahilan ng paglabas ay para makapag-obtain ng essential goods and services or para sila po ay kailangan magtrabaho, ay sila po ay pinapayagan ng IATF. Opo, pangalawang tanong ni Mads Reso ng GMA News Desk, may update po ba sa protocols ng areas placed under the new normal category? Opo, doon po sa huling pinalabas na Omnibus Guidelines in the Implementation Committee of the as of October 15, 2020, meron na nga po ditong tinatawag na bagong kategorya which is called the new normal category. So ito po ang tinatawag na post-community quarantine scenario. So ang isa pong lugar na walang community quarantine in place can now be considered as being under the new normal, no? Ngunit wala pa po itong kumpletong datos. Ang kasiguruhan lang po pag sinabing new normal ay kailangan sumunod sa mga minimum health standards. Ngunit yung mga restrictions makikita natin under the modified general community quarantine ay hindi na po natin makikita dito sa new normal. Dahil nga po sa new normal, it's now under a post-community quarantine scenario. Opo. Yusek, may nagtanong ng halimbawa, galing ka ng Metro Manila, pupunta ka ng Laguna, pero private car. Kailangan pa po ba daw ng requirements katulad ng yung mga health declaration? Ano pa daw po yung mga kailangan kung pupunta ka sa ganung lugar? Opo, magandang tanong po yan, Yusek, dahil nga po doon sa pinalabas na IATF Resolution number 79, yun pong ating mga kababayan na tinatawag na non-APOR or yung mga hindi kasapi sa authorized persons outside of ay allowed to travel between GCQ and MGCQ areas for any purpose. So kung kailangan pong bumusita, kung kailangan pong for leisure activities ay pinapayagan na po, but subject to reasonable regulation by the local government units. So as soon as lumabas po itong resolution na ito po ay sumasangguni na sa mga local government units with the regional task forces para po malaman kung ano yung mga reasonable regulations, kung ano man ang mga. At ngayon nga pong araw, yung konsultasyon ng Joint Task Force COVID Shield at ng DILG sa mga local government units. So siguro po para mas maganda at hindi magulo, antayin muna po natin yung magiging anunsyo ng Joint Task Force COVID Shield kung ano yung mga nawala ng travel authority at ano naman yung mga lugar na mga magre-require pa rin ng travel authority. Kasi sabi nga po doon sa IATF resolution, it is subject to reasonable regulation by the local government unit. Ang ibig pong sabihin, I can foresee, Yusek, of a situation wherein, for example, Baguio, meron pa rin silang triage doon. At for example, Camarines Norte, pag sinabi po ng gobernador o ng local government unit na wala ng travel authority, hindi na po kailangan humingi ng travel authority at kumuha pa ng medical certificate. So para po hindi magulo, para po hindi magkalituhan, I would advise the public to wait for the official announcement from the Joint Task Force COVID Shield and from the DILG kung ano-ano yung mga LGUs na mag-require pa rin ng travel authority bago sila bumiyahe para hindi po sila maabala. Opo.
Yusek, sa pagbubukas naman ng turismo sa bansa, pinapayagan na rin po yung pagtanggap ng mga hotel sa mga staycationers. Ano daw po yung guidelines niyo para dito at pwede na rin ba silang tumanggap ng guests outside Metro Manila? Opo, ang DILG po ay we will simply implement the regulations that were issued by the Department of Tourism. At base po naging kautusan ng DOT na pinirmahan ni Secretary Berna Puyat ay pinapayagan na po ang mga staycation based on the following regulations. Una po, merong negative antigen test. Pangalawa, kailangan po merong certificate to operate coming from the Department of Tourism. At meron na nga pong 10 hotels na nabigyan ng authorization mula sa DOT. Alinsunod po sa DOT, lahat po ng guests, irrespective of age, ay pong mag-staycation sa mga pinapahintulutang hotel so long as they have no underlying medical condition. At ang mga hotels po na ay 3 stars at sa NCR naman ay 4 stars, ay pwede pong mag-apply para ma-accredit ng Department of Tourism. So doon po sa tanong kung pwede na pong tumanggap ang mga hotels na ito, so long as they have the accreditation from the Department of Tourism, pwede na po silang tumanggap ng mga guests, whether from the National Capital Region or from outside of the National Capital Region. Opo. Samantala, para naman daw po sa mga may travel goals na nilift na po ang restriction para sa non-essential outbound travel simula po October 21. Para lang po sa maliwanag sa lahat, ano po ba yung mga requirements at guidelines bago sila payagang lumabas ng bansa? Tama po yan, Yusek Rocky. Madami pong mga gusto lang lumabas ng bansa, no? Gusto nang magbumiyahe, no? Tama po, starting October 21, lahat po ng travel regardless of purpose ay pinapayagan na po ng Interagency Task Force at hindi na po kailangan humingi ng exemption mula sa Department of Foreign Affairs. Ang kailangan lamang po ay meron pong, of course, a valid visa to the country of destination, merong confirmed round-trip ticket, health insurance, at kailangan din po silang pumirma ng Bureau of Immigration Declaration sa check-in counter that they acknowledge the risk involved in traveling. At very important po ay kailangan din meron po silang negative antigen result 24 hours before date of departure. At antigen test na ito will be facilitated by the airline itself. Okay. With the limited seating capacity po, pinapayagan na rin po yung pagbubukas na rin ng sinihan sa mga lugar na nasa MGCQ. So, ang tanong po dito, ano daw po yung mga protocol na ipatutupad ng DILG? Kasi alam niyo naman po, marami sa ating mga kababayan na talagang matagal nakaka-quarantine at medyo nasabik na lumabas at siyempre makapanood naman po at makapag-relax kahit papano. Tama po yan. Although madami pong naging mahilig sa Netflix sa panahon ng pandemya, kuminsan po maganda rin niya pumunta sa sinihan. Pero na-clarify ko lang po, Sek, na mga sinihan ay pinapayagan lamang sa mga MGCQ areas at hindi pa po pinapayagan sa mga GCQs. Ito po sa mga MGCQ, ang kailangan lang pong ipatupad ay minimum health standards. At pangalawa po ay they can only utilize the cinema up to 50% of the seat or the capacity. Kung 100 po ang pwede magkasya, kailangan po ay 50 lamang ang makakapasok or makakapanood ng sine. And this policy, USEC, also concerts, sporting events, religious services, and work-related conferences sa mga lugar po na under MGCQ. At kasama rin po dun sa mga lugar na yon ay ang pagpayag sa limited face-to-face classes sa mga universidad at kolehiyo under MGCQ. Ngunit ito pong mga limited face-to-face classes na ito ay kailangan po sumunod sa minimum health standards at kailangan din po sumunod sa guidelines na ipatutupad at ilalabas ng Commission on Higher Education. Okay. Pinapayagan na rin po ang pagbubukas ng mga diving sites. So ano po yung minimum health protocols na dapat ipatupad ng mga diving resort establishments?
Opo, totoo po yan. Under IATF Resolution number 78 ay pinapayagan na po natin yung tinatawag na recreational diving. At ang DILG po ay ipapatupad din yung mga ilinabas na pamantayan ng Department of Tourism. At base po sa datos ng DOT, marami na po silang nabigyan ng mga dive sites na anang accreditation. Kailangan lang po tayong maging maingat dahil the dive site also has to require a negative PCR test. Ibig sabihin po, test before dive. Ganun, yun po yung polisiya na inadapt ng DOT na i-implement po ng DILG. Guests of all ages po are open to this dive site, except of course yung may mga comorbidity, yung mga buntis at may mga underlying health conditions. Siyempre po, hindi may iwasan yung pagrenta ng mga diving gears. So, paano daw po? Kaya ang mangyayaring pag-iingat dito, meron din pong guidelines kayong ipalalabas tungkol dito? Opo, Yusek, hindi nga po pwede yung paghiraman, no, ng mga diving gears. Bawal po yon kasi nga po yung pagpapahiram ay baka maging daan para magkaroon ng transmission ng COVID-19. So sa pinalabas pong regulasyon ng ating Department of Tourism, kailangan po magdala ng sariling scuba gear or equipment box ang mga gustong mag-recreational dive. Required din po na madalas ang disinfection, hand washing, and face mask. At yun pong mga diving resorts ay kailangan merong defogging solution para po sa kanilang mga guests or mga customers. At yung mga diving boats ay kailangan din pong regular madi-disinfect para po maiwasan ang transmission ng COVID-19. Opo, Yusek, huling tanong na lang. So ito po bang ipinalalabas na guidelines ng IATF ay parang paghahanda na rin na posibleng mag-shift na po ang National Capital Region sa MGCQ? Well, yun po ang ating pinagdarasal, Yusek, dahil sa araw-araw po na nasa GCQ tayo, we are losing some 19.5 billion in losses to the economy every week because of restrictions, no, sa ating ekonomiya, at kailangan na po nating palitan ng ating polisiya from risk avoidance to risk management. Ngunit Yusek, medyo nababahala lamang ang DILG dahil dun sa naging survey ng Pulse Asia on September 14 to 20, lumalabas na only 71% ng ating mga kababayan ay nagha-hand wash at ang gumagamit lamang ng face mask ay 55% at ang nag-physical distancing ay 33%, avoiding crowds at 28%, at yung gumagamit ng face shield is only 0.01%. So, ito pong ganitong datos ay nakakabahala kasi lumalabas po na out of 10 people, only 7 hand wash, and out of 10 people, only 5 or 5.5 use face mask. Nung tinanong naman natin sila if they're worried about getting COVID-19, 97% are worried or concerned. Ngunit hindi naman sila lahat nagfe-face mask, only 5 out of 10, no? Kaya po nananawagan po muli ang DILG sa ating mga kababayan na ang ating pinakamagandang sandata po, ang pinakamabisang sandata ng ating mga kababayan laban sa COVID-19 will always be minimum health standards. Wala naman pong gamot ito. Wala naman po itong vaccine pa. So the only way that we can protect ourselves and our family is through minimum health standards. Baka lang po tayo maging complacent dahil nakikita nga natin na bumaba na ang mga kaso sa Metro Manila. Ngunit meron pa po tayong mga emerging hotspots sa mga probinsya. Gaya po ng probinsya ng Batangas, lungsod ng Iloilo, Bacolod, Iligan, Tacloban, Lanao del Sur, Marawi. Ito pong mga lugar na ito ay nakapagtala ng bahagyang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa mga kanilang lugar. So, although generally maganda po ang takbo ng ating COVID response at nakokontrol na po natin ang ating COVID situation, in Cebu and in Metro Manila, we have less than 1,000 daily at pababa ng pababa.
meron pa lugar sa ating bansa na tumataas naman ang kaso. So we have to ensure that everybody follow the minimum health standards dahil kailangan po ilipat na natin ang frontline ng laban sa COVID-19 mula sa mga ospital papunta sa mga bahay. Sa mga bahay na po natin labanan ang COVID-19 at magagawa lang naman natin po ito kung tayo ay magiging disiplinado. Kaya ang panawagan po ng DILG ay disiplina muna dahil po ang tunay na bida ay ang Pilipinong may disiplina. Opo, pero Yusek, kayo ba ay maglalatag ng panibagong strategy dito dahil may kaugnayan dito sa survey na ito? Kasi nagluluwag po tayo ng restriction and yet kasama rin tayo dun sa top 20 na mataas pa rin ang kaso ng COVID-19. So paano po ang gagawin ng gobyerno para po ito ay talagang maparating sa ating mga kababayan? Opo, dalawa po ang ating approach dyan, Yusek. Yung ating pong tinatawag na soft approach at yung tinatawag nating hard approach. Yung soft approach po natin ay yung ating intensified public health education campaign. Nandyan po yung bida solusyon ng DOH, nandyan po ang disiplina muna ng DILG. Pinagsama na po natin yan. Ang tawag po ay bida ang may disiplina. Meron din pong ingat buhay at ingat sa mga trabaho na kumpanya. Ito pong mga kampanyang ito ay mga behavioral change campaign ng ating gobyerno upang ipaalala sa ating mga kababayan ang minimum health standards. At meron din po kaming panawagan sa mga LGUs na magkaroon ng mga barangay disciplina brigade sa bawat barangay na magiging tungkulin ng mga brigade na ito ay ipaalala sa kanilang kapitbahay, mga kaibigan, komunidad na kailangan sumunod lagi sa minimum health standards kasi nga hindi pa tapos ang ating laban sa COVID-19. At sa kabilang banda naman po, dahil alam naman po natin at tanggapin na po natin na marami po tayong mga kababayang pasaway at hindi sumusunod sa public minimum health standards gaya nga po ng lumabas dito sa survey na ito ng Pulse Asia, ay meron po tayong tinatawag na hard approach. At yung hard approach naman po ay yung ating law enforcement. At ang nangunguna po dyan, ang Philippine National Police, para nga po ma-implement ng ating kapulisan yung lahat ng mga quarantine regulations. Okay. Yusek, pasensya na. Kunin ko na lang po yung, alam kong abalang-abala ka. Kunin ko na lang po yung mensahe nyo sa ating manonood. Opo, pasensya na po na ano lang. Yes, ang amin lang po talagang panawagan para po manalo tayo sa laban sa COVID-19 ay sumunod sa mga minimum health standards gaya nga po ng aming sinabi kanina. Nababahala po ang DILG na hindi pa po natin na-perfect yung adherence ng ating mga kababayan sa minimum health standards. At kitang-kita naman po natin yan sa ating pang-araw-araw na buhay na kailangan madalasang paalala natin. So, ang maganda po niyan ay mismong sa ating mga bahay. Doon po tayo magsimula, no? Kung makita po natin ang ating mga anak na lumalabas na walang face mask, walang face shield, ng ating asawa o ating mga kamag-anak, tayo na po ang mauna na ipaalala sa kanila, o dala mo ba yung alcohol mo? Oo. Or naasan yung face mask mo at face shield mo? At siguro po maganda rin, Yusek, na ipaalala sa kanila yung 7 commandments ng pagsakay sa public transportation. Alam naman po natin yung face mask, face shield, pero ulitin ko lang po yung no talking and no eating pag sumasakay sa LRT, MRT, sa mga bus, no? Yung at of course, yung physical distancing. Dahil kung gagawin po natin itong 7 commandments na ito, hindi po tayo magkakasakit at hindi po tayo dadapuan ng COVID-19. Opo, Yusek, pasensya na po. May pahabol na tanong si Vance Fernandez ng Police Files. Kumusta na daw po ang LGUs at mga barangay chairman na may mga kaso? Ano na daw po yung update? Gaya po ng inanunsyo namin mga several weeks ago, naglapalabas po ang Office of the Ombudsman ng mga suspension laban sa mga local government officials, particular ang mga barangay officials na nagkaroon ng katiwalian sa pamimigay ng Social Amelioration Program. First tranche, no? At ito pong mga barangay officials na ito ay suspend na ng kanilang mga mayor. So they are now out of office for 6 months.
So that has the order of the Office of the Ombudsman has already been implemented by the respective NGOs and the Department of Government. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Stay safe, Yusek. Maraming salamat at mabuhay din kayo, Lisa. Dahil po sa pag-iingat sa gitna ng pandemya, apektado po ang pagpapabakuna ng mga sanggol na mahalaga para sa kanilang proteksyon sa anumang sakit. Kaugnay dyan, makakausap po natin si Dr. Annalisa Ong Lim, board member ng Philippine Pediatric Society. Good morning, Doc. Yusek. Opo. Ayon po sa Department of Health, maaari magkaroon ng measles outbreak sa bansa sa taong 2021. Dahil dyan, paano po nyo hinihikayat ang ating mga magulang na pabokonahan ang kanilang mga anak? Yusek, salamat dyan sa tanong na yan. Very important na maalala ng mga magulang na kahit sa panahon ng pandemya, kailangan pa rin maibigay sa tamang edad and sa tamang schedule yung mga bakunang nakalaan para sa mga bata, particularly those who are under 1 years old and also those who are under 5. So, ito po yung regular na programa ng ating mga local health centers na ayon sa DOH, tumuloy din naman kahit nagkaroon ng pandemya, although maaring may mga lugar na limited yung capacity nila or maaring yung ibang mga assigned sa health centers ay nabigyan ng ibang assignments, no? So, the reminder is, pwede pong makipag-ugnayan sa kanilang mga local health centers para alamin kung ano yung mga schedule at matanggap ng mga bata yung bakuna. Also, it's important to also coordinate with your private medical providers, your pediatricians, kung dun talaga kayo nagpapatingin, and you can be vaccinated there as well. Opo, Dok, kasi marami po sa mga magulang ang natatakot po lumabas para magpunta po halimbawa sa malapit na barangay para pabakunahan ng kanilang anak. Sa ngayon po, paano po nakikipagtulungan ang Philippine Pediatric Society sa DOH para po sa ganitong kampanya kontra tigdas at paano po talagang ma-assure itong mga nanay na pagpunta po nila sa barangay o sa ospital ay safe pa rin po sila? So, yung isang activity, no, na pinagtutuunan ng pansin ng Philippine Pediatric Society, itong reminders, no, public reminders, kasi baka nga nawala na sa isip ng mga magulang na kailangan yung pagbabakuna. So, this is really more a public information campaign. Pero siguro, Yusek, I can share with you, no, sa mga private clinics, karaniwan na ngayon yung nakaschedule by appointment, lahat ng mga dumadating na mga pasyente, para nga maiwasan natin yung pagkukumpulan sa waiting room or sa ospital. And even bago pa makarating yung mga bata sa ospital, na screen na natin ng maayos para mawala rin yung pangamba ng mga magulang na maaring din sa ospital magkahawaan. No? So really, it's more managing the exposures. Tinitignan po natin kung paano ang magandang sistema para hindi marami ang magkakasama at any one time and mabilisan ang pagpaprocess ng mga pasyente. Opo. Dok, bakit po kailangan mapaabot natin to sa mga magulang? Bakit po talaga mahalaga yung bakuna sa kalusugan ng mga sanggol? At paalala natin gaano po dapat kadalas na mabakunahan ang isang bagong silang na sanggol? Matagal na kasing kasama talaga ng public health programs itong pagbabakuna, Yusef. Dahil alam natin na may mga sakit na talagang lubhang nakakahawa and also wala ring gamot. No? So tignan na lang natin yung example ng measles. Ito naging problema natin noong nakaraang taon. Umabot ng 70,000 yung naapektuhan. Under 1,000 yung nangamatay. And that's a very sad reality kasi sa panahon ngayon, bakit naman kailangan pang may mamatay sa tigdas? No? So dahil nga nakikita natin na sobrang nakakahawa itong mga sakit na ito, ang tanging lunas lamang yung pagbabakuna. And kung nasusunod sana natin yung regular schedule, hindi naman sobrang dalas yung kailangan na visits para mabuo yung schedule. No? Sa ating public program, may 2 bakunang ibinibigay pagkapanganak ng bata, 3 bakuna na ibinibigay at 6, 10, and 14 weeks, at yung huling bakuna sa measles
and measles, rubella at 9 and 12 months. So actually, we're only talking about a total of 5 visits to the local health center. Napaka-achievable, di ba? Opo. Dok, ano-ano po ba yung mga sakit na maaring maiwasan ng isang individual sa pagkakaroon ng sapat na bakuna? Kasama na po siyempre ang sanggol. So siguro let's focus first on the kids, no? Karaniwan ng ating target ay yung mga sakit na nakakahawa tulad ng measles, diphtheria, pertussis and tetanus, polio, no? Isa pang malaking focus target yan ng ating Department of Health, and hepatitis B. So itong mga to, matagal na nating kilalang sakit, matagal na siyang kumakalat sa ating communities, and dahil nga nung panahon na maganda ang ating compliance with vaccination, napakaganda ng ating protection rate. Kaso nga nitong mga huling panahon, dahil sa sunod-sunod na krisis, nagkaroon nga ng pagbagsak, no, ng compliance, and ito sana yung ating gustong mapagtuunan ng pansin. Opo. Dok, kumpara nung nakaraang taon, ilan po yung ibinaba ng mga batang hindi nabakunahan ngayong taon? So base dun sa may datos na na-share minsan ng Department of Health sa isang press conference, kung ang tina-target nila sa bawat quarter ay about 25% para mabuo yung 100% target sa isang buong taon, no? Yung ni-report na first quarter target nangalahati lang sa 1/4. So napaka-konti, something like 16% lang ang na-achieve nila. So kung ako, no, kung nakakarinig ako ng ganyan, lalo na bilang isang pediatric infectious disease specialist, ako ay talagang kinakabahan kasi alam naman natin na pag nagsimula na itong pagluwag ng quarantine status, magkukumpul-kumpul na naman yung mga tao. And dahil dyan sa pagkukumpulan na yan na ang mitya na pagkalat ng sakit. Opo, ito po yung karaniwang laging tinatanong ng ating mga nanay. May mga nagdadalawang isip pa rin sa kredibilidad ng mga bakuna. At paano po natin sinisiguro na safe ito? Ano po ba yung masusing prosesong pinagdadaanan ng mga vaccines? So thank you for that question, Yusek Rocky. It gives me a chance to explain na bago pa mailabas ang bakuna sa merkado, bago pa natin yan magamit, no, sa ating mga bata or any age group, very meticulous, no, napakatindi nung pagsusuring ginagawa para ma-authorize or ma-license ang isang bakuna. May 4 na phases, no? Out of which 2 yung laboratory-based, 2 naman yung tinatawag na larger human-scale trials, and bago pa magamit ang isang bakuna or ma-release siya commercially, hindi lang 100,000, no, ang karaniwang ginagamit na database or information base para masabing talagang safe and effective ang isang bakuna. Opo, pero may mga posible po bang harmful side effects ang itong vaccine sa isang tao? Ang bakuna naman kasi, no, wala ni kahit anong gamot or bakuna, wala namang magki-claim na 100% ang effectiveness. Ang safety, karaniwan, tinitignan natin yung mga madadalang nating naririnig na matitinding epekto, pero sa karamihan, ang mga epekto lang nararamdaman ay yung mga ordinaryong pananakit ng pinagturukan, pamamaga, or lagnat. And in most cases, yun lang talaga ang mararamdaman ng nabakunahan. Now, dahil meron din naman tayong sistema na tinatawag na adverse events following immunization monitoring, pag meron mang naramdaman ng isang pasyente matapos bakunahan, yan ang trigger para magpatingin ulit siya sa kanyang provider para ma-report at masuri kung yun ba ay nanggaling sa bakuna or nagkataon lang, no, na natsyempohan na matapos mabakunahan ay may naramdaman siya. Opo. Dok, kunin ko na lang po ang inyong mensahe, paalala sa ating mga kababayan, partikular po sa mga magulang. Salamat sa pagkakataon, no, Yusek, na mabigyan natin ng reminder once again ng ating mga parents, no, ang ating mga caregivers na very important na masundan ang immunization schedule ng inyong mga anak. And ito ang isa talagang napaka-effective, napakabisang paraan para makaiwas sa sakit.
So although lahat tayo ngayon nakatuon ang pansin sa pag-iwas sa COVID, wag din naman nating kakalimutan na nandiyan pa rin ang ibang mga mikrobyo, nag-aantay lang yan ng pagkakataon at magsasamantala kung binigyan natin ng puwang. So ang ating depensa, magpabakuna para mabigyan ng magandang proteksyon ng ating pamilya. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Dr. Annalisa Ong Lim, board member ng Philippine Pediatric Society. Salamat po. Salamat. Samantala, upang bigyan daan ang hatid-tulong program na layong mapauwi ang mga na-stranded sa Maynila dahil sa umiiral na community quarantine, pansamantala muna ipinagpaliban ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. Para sa iba pang detalye, panoorin po natin ito. Upang mabigyan ng pangmatagalang tulong ang ating mga kababayang nais magbalik probinsya at makapagsimulang muli, pinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Go home to the province, they have the means of going back there. And there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po kahapon ng ating Presidente Executive Order No. 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program as a pillar of balanced regional development. Noong ika-20 ng Mayo, ang programa ay matagumpay na nakapagpauwi na ng mahigit 100 residente pabalik ng Leyte na inaasahang darami pa. At dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga kababayan na stranded dito sa Maynila. And then, pagdating ng panahon na tapos na itong mga problema ng stranded, the Balik Probinsya will now take the second phase already in the succeeding rollouts and simultaneous rollouts to all of the provinces of their choice. Pilipino to kababayan natin. Tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. Yung doon sila i-quarantine. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Sa puntong ito, dumako naman tayo sa pinakahuling ulat mula sa iba pang lalawigan sa bansa. Makakasama natin si Aaron Bayato mula sa Philippine Broadcasting Service. Yes, thank you very much, Yusek Rocky. Punta naman po tayo sa mga balitang nakalap ng Radyo Pilipinas. Sa holo po, mas pinahigpit na panuntunan laban sa coronavirus pandemic. Sinimula na pong ipatupad muli sa lalawigan ng Sulu sa harap ng dumaraming kaso nito. Let's hear more details from Eloisa Mohammed. Radyo Pilipinas Report. Sinimulan kahapon ang pagpapatupad ng mas mahigpit na panuntunan kontra COVID-19 sa buong lalawigan ng Sulu matapos ang naitalang sunod-sunod na kaso ng nakamamatay na sakit sa hanay ng mga medical frontliner. Base sa inilabas na Executive Order bilang 17-2020 ng Sulu Task Force COVID-19 na nilagdaan ni Governor Abdusa Cortan na siya ding chairman ng task force, suspendido muna ang biyahe papasok at palabas ng lalawigan. Hindi muna pahihintulutan makapasok ang mga nagsisiuwi ang locally stranded individual o LSI to Turning Overseas Filipino o ROF, pati na iyong mga returnees mula Sabah, Malaysia at mga miyembro ng Badjao community hanggang sa katapusan ng buwang kasalukuyan. Habang kailangan din magpakita ng quarantine pass o transport pass ang mga mamamayan at iyong mga papasok sa bayan ng Hulo upang matiyak na malimitahan ang kilos ng publiko. Pinagbabawalan din muna ang anumang uri ng pagtitipon-tipon at patuloy naman ang pagpapatupad ng curfew mula alas 8 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga sa bayan ng Hulo. Nauna nang ipinatupad ng task force ang no angkas policy liban lamang sa mga medical frontliner, kawani ng Ministry of Social Services and Development at mga on-duty na PNP at military personnel. Iba yung pagbabantay din ang ipapatupad ng AFP, PNP, PCG at iba pang kinaukulang ahensya ng pamahalaan upang maipatupad ang naturang panuntunan.
Mahigpit na panawagan ng pamahalang panlalawigan ng Sulu ang maiging pagsunod sa minimum health standards tulad ng palagiang paghugas ng kamay, pagsuot ng face mask at face shield at pagsunod sa physical distancing upang matiyak na ligtas ang lahat mula sa COVID-19. Dengahulo Sulu, Eloisa Muhammad para Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Eloisa. Punta naman po tayo sa Ilagan. Ang lungsod po ng Ilagan sa Isabela, balik enhanced community quarantine. COVID-19 active cases ng lungsod umabot na sa 331. More details from Dina Villacamba. Radyo Pilipinas Report. Isinailalim muli sa Enhanced Community Quarantine o ECQ mula sa dating Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang quarantine status ngayon ng lungsod ng Ilagan, Isabela na nagsimula alas 8 ng gabi ng October 16 at magtatapos sa October 31, 2020. Ang pagbalik sa ECQ ng lungsod ay isang nakikitang solusyon ni Mayor Jose Marie Diaz para mapigilan ang malawakang hawaan ng COVID-19 sa lugar kung saan ito nakalipas sa 3 araw, hindi bababa sa 30 ang naitatalang kaso ng COVID sa loob lamang ng isang araw. Sa pinakahuling datos ng City Health Office ng Ilagan, pumalo na sa 331 ang aktibong kaso ng COVID-19 doon. Ang mga ito ay naka-isolate ngayon sa 10 quarantine facilities ng city government at naka-isolate na rin sa isolation facilities ng bawat barangay. Humiling niya ng karagdagang pwersa sa PNP si Mayor Diaz para tumulong sa pagbabantay, gayon din ang paghuli sa mga lalabag sa panuntunan na nakapaloob sa Enhanced Community Quarantine. Inihanda na rin ang food packs na ipapamahagi sa mga maapektuhang pamilya dahil sa lockdown. Malipod dito Tuguegarao City, Dina Tugdao Villacampa, Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Dina, at yan po mga balitang nakalap ng Radyo Pilipinas. Ako po si Aaron Bayato, sending it back to you, Secretary. Maraming salamat, Aaron Bayato ng Philippine Broadcasting Service. Pinakahuling update naman sa COVID-19 sa bansa mula po sa Kagawaran ng Kalusugan. Muli natin makakasama sa programa si DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere. Magandang araw po, Yusek. Good morning po sa inyong lahat. Yusek, unahin ko na yung tanong ng ating mga kasamahan sa media. Mula po kay Bianca Dava ng ABS-CBN, what is the DOH reaction to the IATF's adjustment of age-based stay-at-home restrictions, allowing people from 16 to 65 years of age to go out? Yes, Yusek Rafi. Ito naman pong mga ganitong desisyon ay pinag-uusapan sa Interagency Task Force kung saan represented naman po lahat ng sektor dyan. At makikita naman po natin na may mga safeguards tayo kahit na lawak tayo, no, or expanding the age limit dito for age na papayagan natin na lumabas. So yun pa rin ho ang aming paalala, yung safeguard natin na bagamat pinapayagan na natin ang mga ganitong edad na lumabas, gusto pa rin ho natin ipaalala na yung minimum public health standards compliance pa rin ang makakapagprotekta sa ating lahat. Kung sakasakali nga po na talagang magtuloy-tuloy po na talagang yung mga age sectors, different age groups po natin ay mapayagan ng lumabas. Opo, tanong pa rin po mula kay Bianca Dava ng ABS-CBN, how will the Philippine Red Cross decision to stop COVID-19 testing covered by PhilHealth affect our testing capacity? How are DOH negotiations with Red Cross, Philippine Red Cross, going so far? Yes, ma'am. Noon pong Webes ay nagpunta na ho ang presidente ng PhilHealth together with these officials to sit down with the Philippine Red Cross para pag-usapan. And it is currently being resolved. No? Meron na lang ho tayo mga inaayos na mga datos para po magkaroon po tayo ng final resolution on this issue. So nakikipagtulungan naman po ang Philippine Red Cross sa atin para lang maiayos natin ito dahil may mga kailangan pa hong mga datos para lang po makapag-comply so that we can be able to provide them the necessary payment. Ito pong nangyaring ito, amin pong na-rezone or na-reroute yung mga specimens na supposedly for the Philippine Red Cross dito rin po sa malalaki nating laboratorio around Metro Manila and nearby
Metro Manila katulad ng Jose Bilingad, Lung Center of the Philippines at iba pang malaking laboratorio. This is a temporary measure so that we will be able to complete or proceed and continuously receive specimens para po hindi ma-hamper ang operations. Isa po sa tinitingnan natin sa ngayon ay may pathway po tayong inilagay sa Omnibus Guidelines kung saan maari po nating ma-determine ng mas magkaroon ng rational na testing methodology kung saan yun pong mga OFWs that are coming from other countries na galing naman sa low prevalence, kung talaga pong yung testing would be not really accessible, we can be able to just quarantine them for 14 days and after 14 days they can go back to their provinces. Opo, question naman po mula kay Mads Reso ng GMA News Desk. Nag-back out po ba ang Sinopharm sa clinical trial dito sa Pilipinas? Sabi po daw kasi ni DOST Secretary De La Peña, maari daw pong nag-back out sila sa clinical trial dahil sa sila ang gagastos para dito. And what is your reaction on this po? Yes, ma'am. Pagdating po sa mga ganitong usapan, ang Department of Science and Technology directly coordinates with the manufacturers. No? So ang Department of Health po, binibigyan na lang kami ng information kung sino po ang kasali at hindi po kasali. So maari po na baka ang DOST po makapagbigay talaga ng sagot dyan. Opo. Yusek, 7 buwan po makalipas nang magsimula ang community quarantine at tila naging normal na nga po sa atin yung pagsusuot ng face mask at di ba panggawi para po makaiwas sa COVID-19. Pero meron kayong tinatawag na quarantine fatigue. Ano po ba ang sintomas nito? Well, ito po yung sinasabi natin ngayon, yung quarantine fatigue. After so many months of being quarantined, people feel restless, people feel anxious, they are irritable, meron po silang mga withdrawal from social withdrawal, meron po mga loss of motivation because of reduced productivity. Ito po yung mga nakikitang natin ngayong mga senyales, and we just advise people na kailangan lang po talaga that we will have that coping mechanism. Kailangan tanggapin din sa kanilang mga kalooban na talagang we will not go back to the way it used to be and we should transition to this new normal. So patuloy po tayo nagbibigay ng mga paalala sa ating mga kababayan so that this quarantine fatigue will not affect ito pong mga behavior na gusto nating makita sa kanila, which is really compliance to minimum health standards. Opo, pero Yusek, ano po yung maipapayo ng ating DOH para sa ating mga kababayan para po maiwasan o maibsan itong quarantine fatigue? Ito nga po yung aming laging pinapaalala. Unang-una, please stay connected. Meron ho mga tao kasi they are withdrawing from everybody because of this quarantine status that we have. Stay connected. Hindi naman po kailangan lumabas para maging connected. We can use our social media to do that. Always call your friends, your loved ones. And of course, kailangan din po magkaroon tayo ng ibang pinagkakalibangan. Kung dati lumalabas tayo para manood ng sine, para pumunta sa parke, marami ho tayong pwedeng gawin sa loob ng bahay to keep us busy and to keep us entertained. So ito lang ho yung aming mga mapapaalala sa inyo, and hopefully everybody gets to imbibe that behavior na papunta na ho tayo dun sa new normal, and this will be part of our new normal. Opo, sa gitna pa rin po ng pandemya, nasa 3.6 million Filipinos po ang nakakaranas naman ng mental health issue. So, gaano po kalaki ang naging epekto o contribution dito ng COVID-19 pandemic? Makikita ho natin at nababalitaan natin yung Rocky na maraming mga kababayan natin na nagkakaroon ng mga mental health issues during this time of pandemic, mainly because of fear o yung pagkatakot, yung kanilang anxiety dahil sa kanilang trabaho, dahil sa kanilang takot na magkakaroon ng sakit pati ang kanilang mga loved ones. So we have established this hotline dito po sa National Center for Mental Health kung saan marami po tayong hinire na mga professionals so that we can cater dito po sa mga ganito mga pagkakataon na kailangan may makausap ang ating kababayan. So nakita ho natin na talagang during this time of pandemic, tumaas po ang mga number of calls na tumatawag sa atin at tumaas din po yung mga naire-refer din natin to specialists. So ito po yung nakikita natin sa ngayon, and pinapaalalahanan nga po natin ang mga ating mga kababayan regarding our upkeep of our mental health. So meron ho tayong mga programa ngayon na inilulunsad, katulad nga ho ngayon, it's the National Mental Health Week.
And we have launched in different regions itong Mental Health Week para lang mabigyan ng katugunan at maging aware ang tao na may programa po tayong ganito na hindi lang po pangangatawan ang ating gustong alagaan, pati na rin po yung ating mental health ay kailangan pinapangalagaan din. Opo. Sa usapin naman po ng COVID-19 vaccine, ano na po ang consideration ng Department of Health sa pagpili ng ipaprioritize na makakatanggap nito? Well, nandyan naman po yan sa deklarasyon at pronouncement ng ating presidente dati. At it is aligned with the international recommendations also sa pakikipag-usap namin sa mga iba't ibang international experts. Na ang sinasabi talaga, kapag nagkaroon ng bakuna, ang pangunahing sektor or population group na kailangan bigyang pansin at bigyan itong bakuna, unang-una yung mga healthcare workers, yung mga social health workers, both public and private. At pangalawa na rin, yung dapat yung vulnerable population kasi sila yung mga at risk talaga na magkakaroon ng sakit for us to further prevent transmission and infection in the country. So ito yung dalawa talagang tinutugunan na sektor na maaring makakuha, pangunahin at prioritized sila pagdating ng bakuna. Opo. Yusek, maaari nyo ba kami bigyan ng konting detalye kaugnay sa gamot na acalabrutinib na isang cancer drug na isinama po ng WHO sa kanilang isasagawang solidarity trial na kinabibilangan po ng ating bansa? Yes, ma'am. Yusek, ito pong acalabrutinib, this is a chemotherapeutic drug. Ibig sabihin po, ginagamit po ito doon sa mga taong may cancer, specifically yung lymphoma. Ito pong gamot na ito na pag-aralan sa international na base sa ebidensya, it can help in oxygenation at nababawasan po yung mga inflammation or pamamaga sa iba't ibang organs ng katawan. Alam po natin ang COVID-19, ang severe complication niya is really inflammatory response. At itong acalabrutinib, base sa mga pag-aaral na isinagawa, may ebidensya na nagpakita na nakaka-decrease siya ng inflammation na nangyayari sa katawan. Kaya siya ay minabuting isinama ng WHO dito sa WHO clinical trial na sinasagawa natin ngayon dito sa bansa at sa iba pang bansa sa mundo. Opo. Kung sakasakali, tinatayang aabot daw po sa $10 per dose ang halaga ng COVID-19 vaccine. Yusek, para po sa kaalaman ng ating manonood, ilang dose po ba ng COVID-19 vaccine ang kinakailangan matanggap ng isang tao? Iba-iba ho yung mga bakuna na pinipresenta sa atin. But most of these vaccines that are being presented at ginagawa ngayon sa merkado ay 2 doses po siya. So it's 2 doses for each person. Yun pong presyo, hindi pa rin ho yan sigurado. Marami pa hong mga lumalabas na ibang presyo. And what the government is doing right now, nakikipag-usap po tayo sa iba't ibang mekanismo katulad nung sa COVAX facility kung saan mabibigyan tayo na mas mababa na presyo because we will be subsidized as one of those countries na pwedeng eligible for this. And aside from that, of course, we are talking with other manufacturers through bilateral partners para mas mapababa pa natin ang presyo, mas maging accessible para sa Pilipinas itong mga ganitong klaseng bakuna. Opo. Yusek, sa lumabas po sa ginawang pag-aaral ng Australian researchers, kayang tumagal ng hanggang 28 days ng coronavirus sa glass, banknotes at stainless steels. Ano po ang nais niyong paalala sa ating mga kababayan? Yes, ma'am. Yusek, salamat po. Gusto lang ho namin ipaalala kahit ilang oras pa yan, kung ilang araw pa magstay ang virus sa isang bagay. Kung gagawin lang po natin itong sinasabi nating palagi ang pag-uugas ng kamay, iwas hawak po tayo sa mga bagay, iwas hawak sa ating mga mukha kapag nakahawak tayo ng commonly touched objects, we will be prevented from having infection. So kailangan lang ho lagi tayong vigilant, we are always cautious, we are always aware. Para po alam po natin ang gagawin natin and ito pong minimum health standards natin ang makakapagsalba sa atin and will ensure that we will be safe and will not be infected by this virus. Opo, Yusek, ano na lang po ang mensahe nyo sa ating mga kababayan? Yun pa rin, Yusek Rocky, pinapaalala pa rin natin sa ating mga kababayan, let's be part of the solution. Let's be the solution. So yung B po, bawal pong lumabas na walang mask ay iwas hawak sa mga bagay, isanitize niyo po ang mga kamay niyo, mag-ugas tayo lagi ng kamay. D, dumistansya po tayo ng 1 metro. And A, napaka-importante, alamin po natin ang tama at saka totoong impormasyon.
So lagi po tayong vigilant, lagi po tayong aware, at lagi po tayong cautious at magsama-sama po tayo so that we can be able to beat COVID-19. Okay, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagpapaunlak sa aming programa. DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, mabuhay po kayo. Mula sa PTV Davao, may ulat po ang aming kasamang si Claudette Loreto. Claudette? Yusek Rocky, sa layunin ngang mas mapababa ang kaso ng COVID-19 sa lungsod, ipinatupad na muli ng Davao City LGU ang curfew at mas pinaagang liquor ban na magsisimula ng alas 7 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw. At sa unang araw ng pagpapatupad nito noong Huwebes, marami pa rin ang nahuli ng mga matitigas ang ulo. Sa ipinalabas na datos ng Davao City Police Office, mahigit 100 individual ang nahuli na lumabag sa curfew. Karamihan ay nasa masukal na lugar kung saan hindi nila inaasahang marorondahan ng kapulisan. Siyam din ang nahuli nasa mas maagang liquor ban na nag-iinuman mismo sa gilid ng kalsada. Samantala, kaugnay sa pagpapatupad ng QR code system sa lungsod ngayong buwan ng Nobyembre, lumabas din ang issue kaugnay sa mga ibinibentang QR code online, kaya't maliban sa pagbibigay ng abiso sa publiko na mag-ingat mula rito, inihayag din ng mayor na wala pang ipinalabas na link ang lungsod para sa registration sa pagkuha ng QR code. Sa ibang dako, maliban sa tumataas na occupancy rate, naging problema rin ngayon ng Southern Philippines Medical Center o SPMC ang hindi agarang pagsundo ng mga LGU sa nade-discharge o gumaling na nilang COVID-19 patients. Kinakailangan din anyang maintindihan ng ibang LGU na maliban si SPMC, mayroon pang ibang government-owned hospitals tulad ng Davao Regional Medical Center kung DRMC sa Davao del Norte na mas mababa ang occupancy rate sa kasalukuyan. As of October 15, 2020, nasa 17.48% ang ward occupancy rate ng DRMC at nananatiling bakante ang kanilang 15 ICU beds. Samantalang nasa 93.33% na ang occupancy rate sa COVID-19 ICU at 90.25% naman ang ward occupancy rate ng SPMC. Sa COVID update naman dito sa Davao Region, kahapon nga ay 82 panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala ng DOH-11, kaya't nasa 764 na rin ang active cases. 44 naman ang nadagdag sa bilang ng mga nakarecover, kaya't nasa 3,024 na ang kabuuhang bilang nito. Nadagdagan din ng isa ang bilang ng mga nasawi, kaya't umakyat din ang bilang nito sa 131. Yusek Rocky, sa kabila pa man ng mga pagsubok na dala ng COVID-19 pandemic, patuloy ang mga isinasagawang hakbang ng lokal na pamahalaan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga lubhang naapektuhan ng krisis. Kaya't kahapon nga po ay natanggap na sa mahigit 300 benepisyaryo sa Student Siblings Laptop Sharing Program ang kanilang brand new laptops na magagamit din po ng mga estudyante sa kanilang pag-aaral ngayong ipinapatupad na ang distance learning. At yan po muna ang pinakahuling update mula rito sa Davao City. Claudette Loreto para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Claudette Loreto. Samantala, dumako naman tayo sa update kaugnay sa COVID-19 cases sa buong bansa. Base po sa tala ng Department of Health, as of October 16, 2020, naitala ang 3,139 newly reported COVID-19 cases. Ang total number of confirmed cases ngayon ay 351,750. Naitala rin kahapon ng 34 katao na nasawi, kaya umabot na sa 6,531 cases ang kabuang bilang ng COVID-19 deaths sa ating bansa. Ngunit patuloy rin naman ang pagdami ng mga nakaka-recover na umakyat na sa 294,865 with 786 new recoveries recorded as of yesterday. Ang kabuang total ng ating active cases ay 50,354. At yan nga po ang ating mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat sa mga naglaan ng kanilang oras sa pagbibigay linaw sa mga impormasyon na mahalagang malaman ng ating mga kababayan. Ang public briefing ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng Presidential Communications Operations Office sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Maraming salamat din sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19.
Samantala mga kababayan, 69 days na lang, Pasko na po. Bagamat patuloy pa rin ang pagharap natin sa krisis na dulot ng COVID-19, lagi pa rin natin tandaan na ang pagmamahal at pagtutulungan sa kapwa ay ang tunay na diwa ng Pasko. Marami pong salamat sa pagsama sa amin ngayong araw sa ngalan ni Secretary Martin Andanar. Muli, ako po si Yusek Rocky Ignacio. Magkita-kita po tayo muli sa Lunes dito lamang sa Public Briefing #LagingHandaPH. Kaya natin to. Kaya natin to.